Ladies class first seat. So ladies open first seat na gapunta diri sa LYR Tagum City. So managanda na sa hirap ako Grace Atis, Wawa Nalo, Jikay, Raimundo. Sa nila hindi. Ladies open. Hala. Sophia na paran. Agay naulay si Zaira bay. Roro Rota. Nakauna Grace Atis. Tuwara, Grace Atis sa kauna. Ho. Hala, natumba si Zaira bay. Natumba. Sumimplang sa hirap ako. Wow. So isa man eh, si Nalo rin. Sophia na paran. Oy! Oy, Raimundo. Oy, Boss Amante. Oy, Jikay. Tara si Giselle Bagayna. Kamaoy na. Tora. So si Grace Atis. Natumba si Grace. Ala, sa hirap ako humahabol. So Wawa Nalo na nakauna. Ikadua Sophia na paran, Raimundo, Boss Tamante. Ala. Wow, Zaira pa ako humahabol. Ora. Gamaoy ng batang babae bay. Nawala si Grace Atis. Wow. Anong nangyari, Grace Atis? Tuwara, nasiyat sa buho. Ahahay. So, Wawa Nalo na kauna. Ikadua, Sophia na paran. Raimundo. Boss Tamante, ikapat. Ikalima na sa hirap ako. Outside. Wow. So Rota, oy, bagay na. So nakauna si Nalo. Grace Atis. Oh, white flag. Sa hirap akong lupad. Wala. Ikaw pat na sa hirap ako. Allah. White flag. Hala. Wow! Tuwara! Ay, kuha! Sika na sa hirap ako. Hala. Raimundo third. Bantay dia, maigo ka dia. Gamay. Tuwara. Galupad-lupad na si Inday Zaira. Inday Dodong Zaira, galupad-lupad na. Para Wawa Nalo on the lead. Zaira pa ako on second. Oops. Wow. Wow. Ay, Raimundo. Sophia na paran. Grace Atis. Ala. Op, ayaw.
Wawa nalo gyapon. So Wawa nalo first, second sa hirap ako. From second to the last 2 seconds sa hirap ako. Third, Raimundo. Fourth, Nicole. Ay, kalima, Grace Atis. Ikat, Sipia, ikaw ba? Ikalima, Grace Ates. Sayang, naguna ganina. So, Rota and Bustamante. Checkered flag. And then, Silva Gaina. Nagkasalamat, Boss Mervin. Checkered. Boss Mervin.